Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Nana, and for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel account. So kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe and hit that notification bell para updated ka sa mga next videos ko. So ang dapat mo lang gawin is stay tuned at simulan na natin ang ating demo kung paano gumawa ng YouTube channel account. So let's get started. Ayan guys, mag-start na tayo. So dapat tandaan guys na before mag-create tayo ng YouTube channel account, dapat meron tayong existing Gmail or nakagawa na po kayo ng Gmail. But if hindi pa po kayo nakagawa ng Gmail account, so ayan, i-demo ko na lang rin po kung paano gumawa ng Gmail. So this is the first step in order to create or in order para makagawa ka ng YouTube channel account, dapat talaga meron kang Gmail account. So, ayan, pumunta lang tayo sa Gmail. So, pag wala ka pong Gmail, kung naka-Android ka, punta ka sa Play Store, type Gmail, tapos download mo na lang. But if naka-iPhone ka po, go to Safari and then type lang yung Gmail, tapos select get. But then ito, nandito na siya, so type lang natin si Gmail. So ayan, meron akong existing Gmail doon sa account ko sa YouTube. So click lang itong upper right corner, itong sa picture. Tapos scroll down lang po kayo. Ayan, mas-scroll na natin. So after scrolling po, add another account. And then select Google. Ayan. So hintayin lang natin siya. Ayan, naka-password pa po ako. Sorry po, hindi ko natanggal yung password before mag-demo. So ito, hintayin lang natin siya na mag-checking info. Lalabas din ito in few seconds. Ayan, ito na po yung ito yung una yung makita. So kapag meron ka na pong Gmail, so ayan, type mo lang dito sa email mo, ganyan, type mo lang siya. Pero kapag wala pa, mag-demo tayo, select create account and then select for myself para sa'yo. Ayan, so select first name. So i-demo ko lang to. Select tayo ng first name na lagyan na to ng Angel. Tapos ayan, so select natin si next after the first name and last name. And then ito, phone number yung ilalagay dito. So ilalagyan natin ng phone number para mag-send sila sa iyo ng verification code. So kailangan talaga guys, kapag nag-create ka ng Gmail, meron talaga kayong phone number. And then select next. Ayan, meron dito. So ayan, type lang natin yung isang number. Ayan, and meron na. So ayan, verifying yung nakalagay depending on the connection. Ayan, pwede na tayo. So ayan, nag-text na sa dito yung verification code. So select, pagka dito, select mo lang yung basic information mo like gender, and then day ng birthday mo, tapos kung anong month ka, and then yung year ng birthday mo. Select your gender, kung ano ka, lalaki ka ba or babae. Ayan. Ayan, so click natin sa next. And then after next, dito, pwede kang pumili dito kung ano yung gusto mong Gmail name na lalabas o yung gustong isearch na tao na madali nilang isearch. Pwede ka din mag-create your own Gmail address. Pero ito, nandito na siya, nag-exist na siya. So pwede lang tayo pumili sa dalawa. So ayan, click lang natin itong first or second, itong second. Tapos click next. And then after next, create ka po ng strong password. Ayan, kailangan talaga strong password kasi pang YouTube account mo yan. Ayan. Ayan. So after that, strong password, select lang natin sa next. And then after sa next, scroll down lang po tayo. Ayan, scroll down, scroll down. So pwede mo itong basahin. Click mo yung more options. And then back mo lang siya. And then sa akin kasi, click ko lang ito yung yes I'm in or skip. So click ko yung yes I'm in. And then ito na yung dapat kailangan mong you need
need to remember this Gmail account kasi para to sa YouTube account mo, connected to sa YouTube account mo. So ayan, angelmayat@gmail.com. So select mo sa next. After next, this is Google Privacy and Terms. Scroll down lang po tayo. And then kung gusto mong basahin, select more options. But din matatagalan na tayo. So select I agree na lang. And then after clicking I agree, ayan, getting account info. Ito yung lalabas sa screen nyo. Pero antayin nyo lang yan kasi madali lang naman to. Depending o sa connection nyo. So ayan, antayin nyo lang natin siya guys. Kasi ayan, nandito na ako sa homepage ng Gmail ko. So para makita mo yung new Gmail account na ginawa mo o ni-create mo, click the right upper corner, and then ayan, dito sa pinakababa meron na dito yung Angel Mayat. Ito yung Gmail account na ginawa natin. Click lang natin to. Ayan. So, ayan, meron na po tayong Gmail account. Ayan, ready na si Gmail account. So, after that guys, so meron na tayong Gmail. Punta tayo sa, pili ka lang po kung saan mo gusto mag-sign in or mag-create ng channel. So, a very convenient way para mag-create is itong si YouTube. Pwede din sa Chrome, pero mas madali tayo kung itong si YouTube yung gagamitin natin. Ayan, try natin si YouTube. Click natin si YouTube guys. Ayan, may access pa. And then wait lang kasi medyo loading siya. Naglo-loading pa siya. Ayan, ito yung homepage. Ito yung YouTube account ko. Click natin si upper right corner. And then after upper right corner guys, is select mo itong switch account. And then after switch account guys, ayan, ito lalabas dito yung lahat ng account kung meron ka. Ayan. So ayan, ito guys sa pinaka ito the last corner, ito yung sa pinakababa ito yung ginawa nating Gmail. So no channel yung nakalagay dyan guys kasi hindi pa nga tayo nag-create ng channel. So i-click lang natin siya. Ayan. Click mo lang yan. Ayan, so naka-transfer na tayo after doon sa YouTube ko, channel ko. Ayan, nandito na tayo sa channel na dinidemo natin. So ayan guys, select your channel para makapag-create ka ng channel. Ayan, kung ano yung gusto mo na lalabas doon sa YouTube channel name mo, anong gusto na name yung mo ilagay, so pwede yan guys. So ayan, select create channel guys. Ayan, so meron ka na pong meron ka ng YouTube channel. So ang gagawin mo na lang guys is i-edit mo yung mga dapat i-edit sa YouTube channel mo. Yun lang dapat mong gawin. Ito, videos, playlist, and channels, and about. So para hindi ka mahirapan mag-edit guys ng mga informations na gusto mong isali dito sa YouTube channel mo, click mo lang si Chrome. Ayan, click mo si Chrome, and then type mo dito sa search, type web address si YouTube. Ayan, click check. Para ito guys, para ma-edit mo yung mga informations na gusto mo. So dapat talaga guys, ayan, switch account ka ulit dito kasi dito sa Chrome hindi naman tayo nakapag-sign in doon sa demo natin na account. So select natin si Angel. Ayan, nandito na tayo. So sa Chrome, ayan, select natin si right upper corner guys. Dapat talaga naka-desktop site ito para mas mapadali sa'yo yung pag-edit ng mga informations mo. So ayan guys, ito lang yung gagawin nyo para mag-desktop site ito. Select nyo lang si upper right corner. Ayan, so ito na guys, ito yung lalabas sa interface natin. Ito yung account mo, ito yung your channel mo. So, ang kailangan mo lang is i-edit yung mga informations. For my next video guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa next video ko. Patungkol din ang next video ko sa mga kung paano i-edit itong mga dapat i-edit sa YouTube channel account mo. So, ayun lang guys. So, sana nagustuhan niyo yung video na to at nakatulong sa inyo. So, ayan lang. Meron ka na ngayong YouTube channel account.
So that's all for today, guys. Thank you so much for watching. And if this video helps you, please put a thumbs up. And then, please also subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga next videos ko. So that's all for today and keep safe.